Hello guys! Good morning! Ito, makikita ninyo. Patatapos ko lang maligo. Lovely weather kami today. It's 9 o'clock in the morning. Ayos lang po ako ng sarili. And then, pag-uusapan po natin ang tungkol sa aking travel dito sa Denmark. Nag-worry ba ako nang pumunta ako dito sa Denmark? Ano ang dahilan lumipat ng ibang bansa dahil para sa akin or sa pamilya ko? See you later! Do you wanna know? I'm back! Ito po si Pilipinas Senior Vlog Denmark. Kung hindi pa kayo nagsosubscribe, gawin nyo po at i-full watch nyo muna ang video, mag-comment, at hit the bell button kung gusto nyo ma-update sa aking mga upload. Eto na guys, gusto nyo nang malaman kung ako ba'y natakot nang lumipat ng ibang bansa at ginawa ko ba yon dahil para sa aking sarili o sa aking pamilya. Kaya ako nag-asawa ng Danish. Nung nagpakasal ako ng foreigner, guys, walang kaalam-alam ang aking mga ka-office mate na pinagtatrabahuan ko for almost 10 years. Kaya, nung mag-resign ako, tinanong ako ng boss ko, bakit daw ako magre-resign? Hindi niya daw pipirmahan ang aking resignation kung hindi ko sasabihin ang totoong reason. Tapos, dun ko lang po sinabi na ako'y nagpakasal ng isang foreigner. Tapos po, ang sabi ng aking boss, bakit hindi mo sinabi sa amin? Ang sagot ko naman, kasi po nahihiya ako, baka hindi ako kunin ng aking asawa. Kaya, that time guys, kinasal kami ng January 23 and then March 17, pumunta na po ako ng Denmark. Alam nyo guys, hindi ako natakot kasi ang tingin ko sa aking asawa ay mabait at may pinag-aralan, edukado. At ang kanyang pamilya ay hindi basta-basta. Hindi siya mayaman, pero okay naman ang kanyang background. Ang nag-alala ng gusto sa akin ay ang aking mother. Ang aking mother dear. Kasi guys, sa totoo lang, ang asawa ko ay matanda sa akin. Kaya sabi niya, nagpakasal ka, hindi ka man lang magkakaanak. Ang sagot ko sa aking nanay, for the first time in my life, sinuway ko siya na pagwawalan niya ako sa aking desisyon. And it turned all right. Hindi ako nagsisi. Kasi ang sabi ko sa kanya, it's time to have my new life at makatulong ng todo-todo sa family ko. Dahil ang trabaho sa Pilipinas ay talagang hindi makakasupport sa buong pamilya ko na that time ay nakatira sa aking bahay. Sama-sama kaming lahat, pati mga pamangkin ko. Kaya, yan ang reason. Ginawa ko yun para sa sarili ko, matuto ako kung paano mamuhay na mag-isa na walang kamag-anak. Talagang malaking desisyon para sa akin yun. Hindi biro-biro dahil ang pangingibang bansa, lalo na dito sa Europe, may bagong language, culture, lahat po pag-aaralan yan. Kaya hindi talaga madali ang makibagay pag ikaw ay nasa ibang bansa. Siguro in general naman talaga mga babae, di ba? Nakakaranas ng mga pagsubok sa pag-ibig. Guys, kung sa pagsubok lang sa pag-ibig, marami tayo dyan. Maraming naging ex-boyfriend, pero hindi ako sumuko. Dahil parati kong iniisip, that time na may darating isang araw, nakakatok sa aking pinto na magbibigay sa akin ng magandang buhay. Alam nyo guys, na pangasawa ko, hindi ko akalain yan. Kaya nga yung sinasabing destiny, may destiny ang tao kung nasaan ka. Pero, dapat gagawa ka ng action.
Ganito po ang nangyari. Nakilala ko ang asawa ko dahil bumisita lang siya sa kapitbahay namin. Wala pong marunong mag-English. Kaya pinatawag po ako ng nanay ng aking childhood sister na kung pwede daw i-entertain ko ang foreigner, yung tawag nila, si Amerikano daw. Dahil hindi daw sila marunong mag-English. Yun lang po ang naging dahilan. Dahil doon, sa pagpunta ko sa kapitbahay, nagustuhan ako ng asawa ko, I like you. Yun lang ang sinabi niya, I like you. Tapos sabi niya, mag-meet kami ulit doon sa hotel niya. Pero hindi ako pumunta, guys. Kasi natakot ako. Kasi hindi naman, alam niyo naman, di ba, pag foreigners, marami kayong iniisip. Pero nung pumunta siya sa akin, sa bahay ulit, nakita ko talagang desidido siya sa akin. Malaking gap ang edad ng asawa ko sa akin. I'm only 34, going to 35 nung mag-asawa kami. Kalahati lang ng edad niya. So, kayo na po ang mag-compute. Pero hindi po naging sagabal yun. At saka inisip ko, parang ang bait-bait ng asawa ko at sinabi niya sa akin kung ano yung background niya na ganon, na okay naman ang kanyang financial, kaya niya ako supportahan. Talagang sinabi niya lahat, guys. Ang anak niya, malalaki na at mababait daw sila. Kaya yun ang naging pundasyon ko. Kaya hindi ako natakot nang pumunta ako dito sa Denmark. Siyempre po, sigurado, lahat ng mga Pilipina na may asawang mga foreigner na meron ding successful, meron din namang hindi. Pero ang advice ko lang po sa inyo, pag kayo nasa abroad, huwag po kayong mag-alala ng gusto. Kagaya ko dito sa Denmark, hindi ako masyadong nag-alala nung mabiyuda ako. Kasi alam ko po na suportado ako ng gobyerno. Yung masasabi ko lang, guys, sa mga Pilipino na nakapag-asawa na abroad, o kayo rin na mga Pilipino na lalaki na nakapag-asawa ng foreigner, naalalaman nyo yan. Hindi basta madali ang mag-adjust sa isang bansa na iba ang culture. Nasa pagsasama po talaga ng mag-asawa kung paano po mag-work ang inyong relasyon. At hindi po nadadala yun sa edad. Hindi po yung ambasihan ay edad or bata yung asawa mo. Hindi po. Kayong dalawa po talaga ang gagawa ng paraan para maging successful ang inyong marriage. Ganun din naman sa Pilipinas. Kailangan na mag-asawang Pilipino. Pareho kayo. Eh, hindi rin naman pagkakaiba. Kaso nga, ang culture natin ay iba. Na ang lalaki, nagtatrabaho, ang babae, kadalasan ay nasa bahay lang. Dito po talagang iba. Kaya, sana naman guys, yung mga Pinoy na asawa, huwag natin pairalin yun dahil si Mrs. nagtatrabaho ng 24 hours, walang sweldo. Ginagawa ang lahat para mapaligaya kayong mga mister dyan sa Pilipinas. Kaya huwag nyo pong kalilimutan yun. Siya nga pala, bago ko malimutan, belated happy Mother's Day to all over the world. Kaya salute talaga ako sa mga mothers kasi maraming trabahong ginagawa sila sa bahay, lalo na pag may anak. Ako naman po, kung akong tatanungin nyo, wala akong anak, kaya hindi ko po naranasan yan. Pero nakikita ko, lalo na nung nandun pa ako sa Pilipinas, kung gaano na lang ang hirap ng isang nanay. Dito sa amin, ang Pilipina, hindi masyadong nahihirapan. Kasi ang gobyerno, tinutulungan sila sa kanilang mga anak. Kaya, blessing talaga guys, na hindi ako nagsisisi na pumunta ng Denmark at mag-asawa ng taga rito. Talagang malaking swerte at napunta kami dito. Sana all, di ba? Kaya kung halimbawa na kayo may mga foreigner na sweetheart
or boyfriend, kailangan lang po, advice ko sa inyo, kailangan po talagang check nyo ang background na magiging asawa nyo. At yung country, kung saan man sila, makikita ninyo kung talagang interesado ang lalaki sa inyo. Kayo yung makakaalam nun. Kailangan huwag magpadalos-dalos ang desisyon. Hindi kagaya ko. Talagang nag-take ako ng risk, pero alam ko na hindi ako nagkamali sa aking desisyon. Ganyan ako, guys. Pag ako'y nag-desisyon, tuloy-tuloy, walang atrasan. Dahil alam ko, pag hindi nag-work, meron pang solusyon doon. Hindi ako nag-give up. Kaya sana po, nakapagbigay ako sa inyo ng konting lesson. Hindi man sa lahat ang aking video, pero alam ko maraming makaka-relate nito. Kaya guys, huwag nating pabayaan ang sarili natin. Kailangan po, nandoon parati kayong humihingi ng gabay sa taas kay Lord dahil hindi kayo pababayaan niya. Gaya ng ginawa ko, walang tigil ang dasal na in the future, magkakaroon ako ng makasama sa buhay at maging maligaya hanggang sa pagtanda ko. Asya nga pala guys, yung kinikwento ko asawa ay yun yung unang asawa ko. Gusto nyo bang malaman kung paano naman ko na-meet si Mr. Number 2? So stay tuned! Thanks for watching guys! I need to end the vlog! Sana nag-enjoy kayo sa pakikinig kay Pilipinas Senior Vlog. God bless us all! Bye! Do you want to know?